Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O ayun sino na pintuan kayo na sa pintuan ng kanong nasa pagpindin nyo po nakaganda na naman ka na sa mukha ng sora ko makapunggulan sa iyo na go na panananin kausap ko kalipat na rin bakat na rin no soro para ka na rin na pagtuling gawin kausap ko matanggalin na rin makasalampang sa ating dinay po Princess Ray na rin at lagi na tampal na narinig sa talangkang iyan sa tugaya paglamatang buiwan na kikirian abi may nang buiwan na karundan niya na ang tala sa lalabuan kami tolong oray sa nagbuan magandara kami kiran sa lanaw pamilitan ng tua pamilig marang. Natamang ko nila na si
Amen.
pangiritan deto kung ano yang amerong begay ako pengailai nasanang sa uwak-uwak munegi mantuabuan ay-ay ikalimut penubuan sa uwak-uwak munegi mantuabuan
Thank you.
wawon Sandi wawon tanto amate Ika matutunggang buang Ayalay sama aganak kuya Pasangkadye kumaya mukataman Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Ang nalang nasa mga tanong, ang kakabasan ng mga tanong,